Good morning guys! Right now, it's 10:30 AM. Meron akong shoot sa Makati. I'm really excited and also very nervous for the shoot kasi it's gonna be my first ever studio shoot after 2 years. This is my second, I think this is my second year with Beroka. Last year, nasa Siargao ako, so they had to make the shoot work. Lahat ng ambassadors nila, lahat ng endorsers nila ay nasa isang studio sa Manila. Abang ako, sinushoot ko sa Siargao yung sa akin. So, ang hirap talaga na experience for me. Very challenging siya. But this time, makakasama na ako sa shoot. And I think nag-add pa sila ng ibang mga endorsers. But we're really trying to be safe. So, nagpa-antigen na kami. And kalat-kalat yung call time namin. So, kanyari, one endorser for 5 hours. And then the next one, 2 hours. Parang iba-iba talaga. Depende dun sa workload. So, medyo napipressure ako kasi paano ba makipag-socialize? Hindi na ako marunong. I'm so happy na matutuloy na to kasi dapat talaga yung shoot na to is first week or second week of January. Kaya lang ang dami nagka-COVID sa amin. So, yun nga yung search, diba? Ngayon na magaling na kami lahat. We're gonna push through with the shoot. I also have here my iced Americano. Nihintay ko lang yung Grab kasi may kailangan ako yung mga ipadala sa manager ko. So, yeah, wish me luck and I hope I do my best. I'm here. O, diba? Diyan ako pinag-park. Hindi dito sa street. I'm here sa holding area. So, dito, may kita mo yung shoot. Yan. So, ngayon sila Vince atay nandyan. O, diba? Anong say nyo dyan? Tapos 2 years ka din na pa-cancel. Okay guys, so I am done with my hair and makeup. This is gonna be my outfit for the shoot. Siyempre, Beroka green tayo. And super bait ng hair and makeup artist, yung stylist. Namiss ko rin talaga yung mga studio shoot and makipagtsikahan sa ibang tao. So I'm just waiting for Vince to finish with his shoot and then ako na po ang next. Okay, so pinapalitan po nila ang aking hairstyle. Meron ng palawit na ganun. And then I'm wearing this white shirt, green jacket. Pinapalitan din nila yung pants ko. But I'm so happy na retain yung green ko na dunks. So pinayagan nila ako. Anyway, I'm just waiting for my turn. Hindi pa tapos si Vince. Nandun pa siya. Nung oras kaya siya nandun? Pero yung segment ko is, I think 5 hours yung sa akin. So hopefully, matapos tayo on time. Look at the set. O dyan, may corner ako dyan, no? Dito ako nagpo-post. Ito yung kasagisado kong yari. Okay, safety tayo, tapos move on. And action! Nag-isip mo na content. Ano yung magandang susunod today? Sige, sabi na yun. Yan, matusin na. Ayos, live, attention. Today's post is about Beroka. Let's go. Na may may Roll! and 3, 2, 1 and jump. And one more, first position, auto recitation, and 3, 2, 1 jump. And higher, and 3, 2, 1 jump. Done! Okay guys, so time check, it is 7:30 PM. Kakabalik ko lang po from my shoot na dapat natapos ng mga 5 PM. Pero inabot kami ng mga 6:30 kasi hindi pa pala siya tapos. Like, medyo na-move yung shoot. So after ng shoot, meron pa pala kaming mga VO, which is my weakness. Kasi hate na hate ko ang nag-VO talaga. Pero so far so good. Baliktad yung shirt ko.
Wala sa tamang pag-iisip. But yan, medyo na-drain ako kasi hindi na ako sanay sa mga ganun. Happy rin ako, pero pag nandun ka, parang napapaisip ko talaga na parang hindi ko deserve na nandito ako. Pero naisip ko, sawa na ako mag-ganong mga emote-emote kasi nalagpasan ko na yan from the previous years. This year na matanda na ako, gusto ko talaga sabihin na deserve ko to kung nasan man ako ngayon. So, pero totoo yun ha, dapat mataas ang tingin nyo sa sarili nyo. Diba? Kasi sino po ang maniniwala sa inyo? Diba? Kundi ang sarili nyo. So, kakain na ako and then meron po tayong isa pang shoot tomorrow. Continuation to ng shoot natin today. So, bukas naman is an interview and we're gonna shoot the key visuals which is yung photos naman. So, ang call time ko is at 7 AM. So, dapat maaga tayong magising, maaga tayong matulog, para hindi tayo malate bukas. Okay? So, end ko na po ang vlog dito and I'll see you guys tomorrow. Dapat magdodoktor ako. Kaibigan ko yung boyfriend ko. Oo, si Mark. Ay, ako hindi. Ano lang ako. Naligaw lang ako doon. Okay guys, so finally I am back from my shoot, my 2-day shoot, and I'm so happy na tapos na siya. I mean, what a relief for me kasi the whole week, I think the whole month, anxious ako na matuloy na to. Kasi hindi ako makapagpagupit, hindi ako makaisip ng tuwid. Ganun talaga ako pag may mga big na shoots or big campaigns like this. Ewan ko ba? Basta hindi kasi ako sanay sa mga ganito. Right now, it's 12:18. Hindi muna ako magla-lunch. Gusto ko muna mag-cardio sa gym. Gusto ko mag-treadmill. Yun. So, yun ang plano natin for the rest of the day. And actually, wala tayong plans for the day. I just really want to rest. Manood ng Survivor. Yun ang kinaka-adikan ko ngayon. And sana makapag-edit tayo ng vlog. So yun, that is the plan for today. And I'll see you guys tomorrow. Guys, I'm so excited! Parang kaboses ko si Tita Small. Oo nga eh. Yan sabihin. After watching Small Loudest Vlogs. No bashing! Okay guys, so nandito tayo ngayon sa showroom ng DeLonghi dito sa may QC. I'm so excited kasi i-upgrade daw nila yung coffee machine ko. So I currently have the Dedica. Tama ba? Yun yung tawag. Basta yun yung entry level na espresso maker natin. So I'm so excited. I think they're gonna give me, nag-message sila eh, La Specialista Prestigio. I think in that machine, pwede ka na mag-grind ng beans mo. Kasi sa akin, separate pa lahat. So, let's go! I'm so excited!
looking for the perfect gift. Feeling ko that's it. Okay na yan. Double-breasted. Hi guys! Happy Saturday! Meron po tayong brunch at 11 a.m. It's currently 10:59. Late na tayo, pero birthday po ni Duff and ni Steven, so we're gonna celebrate it today. For the past few days, super ngarag talaga kami, but we made sure to finish all our deadlines yesterday to make way for today. So ganun talaga, wala talagang excuse dapat. So pag friends, dapat talaga nagme-make time ka. Diba, syempre, dapat we need to make time for our friends also. Hindi pwedeng puro kayod lang. So yeah, kasi meron kaming trip ni Angelique in a couple of days. So, super excited talaga. Like, ang tagal na nung last trip namin. So, yeah, I'm really excited for that. Anyway, ito po ang ating bag of the day. White t-shirt lang tayo kasi al fresco dun. So, baka mainit. So, anyway, tara na po. And let's go! Oh my God. Wow. Hindi man. Duffy! Barong na Onesimus. Happy birthday to you. Baboy Pia. Big Pia.